Simimbahan Cave sa Agno hindi pa bukas sa publiko. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Nagpaalala ang lokal na tourism office ng Agno, Pangasinan na hindi pa bukas sa publiko ang bagong tuklas na pasyalan na Simimbahan Cave sa Barangay Tupa. Ito ay matapos mapaulat na may ilang turista ang nagtangkang bumisita sa lugar kahit hindi pa ito opisyal na binubuksan. Sa isinagaw inspeksyon ng lokal na pamahalaan, makikitang mayroon ng mga nakalagay na ilaw sa loob ng kuweba bilang gabay sa mga bibisita at tampok dito ang mga likas na tanawin at mga ibong naninirahan sa loob. Ipinaliwanag ng tanggapan na ang paalala ay para matiyak ang kaligtasan ng publiko at mapanatili ang likas na yaman ng lugar. Batay sa Department of Environment and Natural Resources, ang Simimbahan Cave ay Class 2 cave. Ibig sabihin, may mga bahagi itong kailangang isara o limitahan ang pagpasok dahil sa sensitibong ecosystem. Hinimok naman ng lokal na pamahalaan ng publiko na huwag munang bumisita at makipag-ugnayan muna sa mga kinaukulang opisina bago magtungo sa naturang lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.